Magandang umaga po sa aming client. Kasama ko po ngayon ang aking asawa na si Don at aking anak na si King. Nandito po kami ngayon sa aming main branch sa Calamba, Laguna. Gusto po namin pakita sa inyo kung paano po ginagawa ang aming mga furniture. Katulad po nitong bed frame at saka po itong sofa bed. Kasama po namin dito ang aming boss na si Founder Jimboy o si Boss Jimmy. Ayan po ma'am, ginagawa na po ang inyo pong order na bed frame pull out po. Yan. Tapos po yung pong order rin po na sofa bed. Ayan po, ginagawa na rin po. So malapit na po matapos yan ma'am yung mga inyong pa-order. At sa mga gusto pa pong umabol o gusto pong umorder ng mga picnic table, resto table at saka po bed frame, double deck, meron din po kami mga available na bed frame na king size, double size po at saka single size po. Meron din po yung double deck, pwede po single sa taas at double po sa baba. Ayan po yung mga available po namin. Sa mga nais pong umorder, nandito na po ang aming Facebook page sa screen. Maraming salamat po.